Yan. Oh, pwede ka ba dar? Bonita. Yan. So, this is our second session kay... Ano gina ba? Jun. Jun... Ibarra. Ibarra yan. Eden. Why? Jun Kung Ibarra. Jun Ibarra. O, yun yung magkaya. Nestor. Ayan. Panguna ka niya. Ayan po, binubuhat po ng kanyang pamangkin si Nestor. Ayan. Si Kuya Jun Ibarra yan. So, talaga pong hindi nakakalakad si Kuya. Agi may pare? Wow. Oo, sige. Puta, dalaming effort ko. Kailangan panay ka mga Red Bull boy, na boy. Yun eh. Balang mamasa niya pala. Balang mamasa niya pala pala ini. Kawan dati yan. Ito po, ano siya po. Pakilo pa rin. Ito rapid dyan. Wow, sa tingin lalaki dati na eh. Ayan. Yun eh palang ay. Nestor. Ayan. Wow, yan. At bilin-bilin ka na yung mukha nito eh. Diba? Ito naman siyempre natin doon yan. Talagang murang kahit pa yan. Ayan guys. Ayan. So, katep. Kapag automatic. Kami ko automatic yun. Pala mo, tipindot. Yeah, so guys, after nang binuhat ni Nestor yung si Kuya Jun Ibarra, so dito kami sa mas okay na kwarto. So this is our second session therapy. So bago namin, ang target ko rito, sabi ko nga sa inyo, napakatigas po ng mga, sabi nga sa Kapampangan, pangarimla, sa Tagalog lamig. Dumikit na po sa buto yung lamig niya. So ang gagawin natin is, yung ating target is palalamutin natin muna para mag-flow yung dugo, yung circulation ng dugo niya. So ngayon po, sabi nga po namin ni at Eden, sa Diyos walang imposible. Ayan. So yung aking pong talento, pinag-aralan kong halo-halo sa Maynila, gagamitin natin kay Kuya Ibarra sa tulong at awa ng Diyos. Ayan. So manalangin muna tayo. Ito po. Okay. Magbasa mo tayo sa ating Bible, ano? Sabi nga sa Psalm 27, sabi rito, "The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is a stronghold of my life, whom shall I be afraid?" Samahan natin yan sa Marcos 11:24. Sinasabi rito, "Anuman ang ating hilingin sa Ama," sinabi ni Kristo, "maniwala ka, matatanggap mo ito." Pero sinabi niya, kailangan merong kakibat na Marcos 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya, Kuya Jun, ha? Magkaroon ka ng pananampalataya. Nagagaling ka sa pangalan ni Jesus. Sapagkat naniniwala ako, lalakad ka, tatayo ka dyan, wala imposible. Okay? So manalangin tayo. Lord, maraming salamat po. Dinako mo ko rito, Lord God, na walang anumang po nangyari sa aking pagbiyahe, pagkupang, Lord God, at sa mga pasyente ko. Sila po ay nagkaroon ng great improvement. Dalangin ko rin po, Lord God, ang improvement po ni Kuya Jun, at naniniwala po ako, siya gagaling, tatayo muli, lalakad, Panginoon, with my great Lord God, sa aking dalangin, sa aming faith ng kanyang pamilya, Panginoon, at sa kanyang mga anak, Lord God, na nagpipray po, at lahat po ng mga tao nagpipray po kay Kuya Jun, Lord God. I-bless mo sila, Panginoon. Ipakita mo, Lord God, na ikaw po ang aming Diyos na buhay, Lord God. Kasi gagaling, Lord God, aking dalangin po, Lord God. Naniniwala po, Lord God, that nothing is impossible, Lord God. At i-bless mo, Lord God, ang pamilya po ni Nestor sa pangalan ni Jesus. Amen. Ninidar! Ito nga na ako. Kala pala, matistala pala. Amerika. Woo! Uy, talos yung midar. Ito nga may talo siya. Balang matistala pala. Ayan. Nakakita ko yung mga anak mo ni Kuya Jun, parang mga laing artista. O, John, ako yan. Sige na may lupo na ko yun, Sige na may lupo na. Balita mo ito. At sige na. Yung tao ay sabi ko. Makadiretso yun po yun, Didiretso. Ba na ba yung makadiretso na yan? Ganyan? Isip makakanya na, makadiretso na na ba yun? Diretso na yun, Diretso na yun. Sabi ko, di niya plano yung Lord ko. Wow! Kasi, Ganda ay naman naman kay kasi kasabihan is tumikabit sa mga tao. Wala na just Ala na niya. Pero yung sabi ko, ati niya plano yung Lord ko. Yeah, may naman tayo, naibak na yeah, bibiyanin ka. Thank you, Lord. Kasi bibiyanin ka niya ko. Si Mano yung kinakita mo ito, Lord can make it ang modern ng market niya. Inawi ako niya. Christian niya na yan. Sabi ko ba yung maggawa, mag-pray pa at kaya rin mag-pray. Sabi na kasi nga bubiyong, malalayan ka. Bigyan ito ang power ka na kuha. Mga di ka pa, naya ka itang... Pero sasawag ka mo na. Iba ba na? Sabi ako, bibiyanin ka tayo. Tandaan mo, Nestor, patsi yung mga sila balang buya, hindi niya mag-circulate na kanya. The more na po siya si muscle na, hindi niya po magkakaya. Babaraya po hindi niya.
So panabutan tayo po. Kaya po pinabot ang katawan niya, ababend na niya. Kaya po yung makabend muli kasi siya po. Pumasel. Hopefully, ba? Kaya pa naman kong halin eh. Manita ka, malagong Pasko. Diba? Yan, magripahiya po eh. Manita yung Nestor, badya yan eh, babatayan ng kamo. Mga nita ba rin alam mamasyal? Lalakad lang, magmotor lang. Hindi mo Nestor kaya kanya. Magtalag nga rin, magmami lang. Pati ka na naman Nestor kanya. Ako na mo, tignan wala kang Nestor. Yung nga kung ginusiguro ako rin kahit ginawang kahit talaga. Sabi akong bilin. Talagang bilin niya. Manakit Bilin. Bersita, biseso. Oo. Manakit sa Sabi lang talan. Oo, manakit sa kanwa. Pinayanin paring lari ka na. Akarumat kayo muna na tangkahian eh. Ulit yan eh. Ang Epi JUN. Siya pa siya mag-aray, kaya na po ko, nakakarumat kayo. At inyang opera kanya ka rin gamit. Pwede po. Balo nung yan, nung ito. Inyang opera. Ano mo ba ni Bakayat niya? Ala. Wala na yung Ano pa lang mga. May opera yan. May Basta- kaya. May Hindi pili mo timbangan eh. Yan, murang talir. Ito ang timbangan, hindi pa kilaman. Kung ano, mga laso ibangan. Yapin siguro yan. Pinas mo siguro ka, nagkakabihan na. Pero may adiretso na din. Hindi, makakanin yan. Wala ko, cobra yan. Diba? Balang ay, ganyan ko lang. Oo. Kaya pinundayan. Gusto na pare, medyo kaya mo pachikan, kaya bimili. Ano po? Ayun na ro. Beses na po. Kasi ala pa na yan. Ala yung set. Ala yung Kaya kaya. mo nun. Bakit gaman na ito kaya panayama ka niya. Ay, pag may nabot na yung pinidar. Ay, kaya na na po yun. Puro hindi pa kanya. Diba? Bab, sa mo ko na eh. So, paano mo ko, bata kamayap ka. Kasi na talagang nakamanga di ka. Ne? Kasi mas malakas yung faith mo, pati mga di ka, galing ka. Diba? Ne? Sam-sam mo. Hindi na magkakabong na lang posible. Kung tawag po ganit, kakadita na ka eh. Nakita ako. Yan o. Basta iya ko lang yung sabihan nung nano, Lord, ituro mo nung nano, yung plano mo kayo. Nung nano, yung mas malago para kayo. Dahil din, yung tao na magbigay, hindi makasa. Yes, totoo. Eh pare. Pati, kinyana yung mata na, ika na lahat ng harap. Pati kinaya yung mata na lahat ng nakakarapat, maski mapira ka pa namin. O, yung mata na, o, yung mata. Diba? Diba? So, ilan mo kontra mo? Ilan mo kontra? Basta pito-pito. Tuloy-tuloy na. Yan. Yan mo. Meron kang pamiglan. Parang ka tower ko yung tao ngayon. Gusto. May kaya. May kaya, may sobrang sipag. Asma. Ay, magana ka. Sobrang. Ay, kanyang ala na lang mato ang babae. Halos siyang may karela yan. Diyos ko yung kaya mo. Medyo kaya mong bagya. Maski bengi, sasarol yan. Gusto kay sarol na May mula. pasma eh. Pasma. Pasma yun. Ito. Wala na yung masamot. Wala na yung masamot. Pasma po talaga. Yung pasipagan ito. Sobrang sipag. Yung tao po kasi dapat yan natin, sinobrame. Yung meto nga bage, akal mo yung babo, itapit. Sinabana ka itong obrame. Dapat makabalasi ka. Yes. Hanapin, wag mong iibigin na sobra yung Yes. trabaho mo. Yes. Kasi nakakalimutan mo ng Diyos. Totoo. Yako, Pachiado Domingo. Wow. Basta't ala kong pangin na yan nan. Kasi Yeah. i-Lord mo yung sumawag ka ako Kasi at ala natin, kayo. yung pati din, kung para kang Diyos yan, eh, siyempre, Kaya mo. Kasi ski pa namin gawan to. Tamo, alata namang agawa. Pero i-Lord at inyang agawa. Yes. Oh. Siguro naman, tinagawa ko ngayon, masali yung muscle na yun, di ba rin? Masali ka niya, oh. Ate, mga kanina, oh. Masali ako yan. Nabalok to ulan. Tsagan na ka ba? Nakita, patulala din yung sister niya din, ang buti ng anak mo. Baka nakita, kaya ka na. Ba't may nakita yung video, albayan ng kaya ka ba na? Kaya ka, ngunita may yakit. Yan. Patalaan na yun. Oo, talaga na yan. Wala namang Wala na talaga. Yan. Gusto ka bakit na? palagi ko sasabihan na hindi namin. Mga lang niya tam yung muli. Melo mo na yung muli niya ta. Kung kakal na kami. Kakal na di. Bob! Kaya ka da! Tulog ka, magbati ka kayo. Makanita. Hindi po yung kayang muscle na. So yung muscle na po naman ko na. So hindi po yung moris na. Okay, hindi na na. So bala mo kay, tinakatay mo yung buto mo. Yun yung hamstring na, yung pantuklipin eh.
Hindi magpersa. So, di pumasag yan eh. Yan yung gasil sa tao mo. Lateral. At yung masag yan eh. May black din mo rin. Tibialia, sinusolis. Alala oh. So, may kapatid yan. Hindi, Achilles tendon niya yun eh. Wala niya mo rin. So, kasi meron ba po yan? Sa huli makatiklop. Kaya may pa-therapy yan. So, almost 1 year, may stock. Ali ko kahit kaya pagawa ko rito niya, pinita na mo kaya ni man service. Tagang pulis sakit, tagang abit. Gusto niya, yung pakli. Sabi ko, ali mo niya, tukunan mo niya. Senior na yun po. Pulis sakya. Kaya may bagay i-yating. Ikot yung bagay ng may yan may nakuha. Sige dapat. Magyan. Ay, madam. Yan. Yan, very good pa. Kaya na nga rin. Yan may nakuha. Yan guys. So nasa lower limb na po tayo ngayon. So explain ko po kila Ate Eden, sa akin Nestor, kung bakit nahirapan si Kuyang tumiklop. Kasi po, yung mga muscle niya, so almost nag-stack up. Marami kayong makina dyan. Marami makina na liwanin na yung pare. Hindi naman dahil. May kalawang. Yan. So susopan Taputan tayo. ng Johnny. Oy, taputan ng Johnny. Paindapit, doon na Eh po, pag sinbigay yung babae ng gamot, Ah. kailangan may gamot kanina. Kasi po, tandaya na po po magkaroon ng blood clot. Yan. Bala mo yung kakatamang fiber, bala mo sinulad dyan po yung muscle dam, bala mo sinulad mo. Yan. So kailangan natin. Kasi huli mo ito ano itatang. Buta mo sira ilan. Ayan o. Ayan, alam mo ito bagya o. Ayan, hamster na. Dati may nga kasi 3 months may pitalan. Pero oo, diretso ko na. Aliwang kasi na naman. Sariway pa eh. Hindi po siguro, kasi sa mga hapon din, wala rin posible na. Yes. Kasi naman lalo may makakanyan. Kaya naman, nanami na. Malis natin. At saka gumastos pa, may 10 tao. Kung nanami ito, kahit pwede ito. Kasi may 10 tao, wala na po. Kahit yan po yan eh. Wala na po ito. Ang mamaos. Baka nakamaos. Mag-vlog kami. Di ba? Kapag may pwede mag-vlog, kasi mag-vlog kami. Nakalupamita ka na ako mag-vlog. Yan ang tapangan niya. Kasi po, dati po, at kung mapapagaling, mag-kwento, dapat nawalan. Nag-vlog ko. Totoo ito. Kasi yan ako sumikat, hindi ka na ako mo reference mo yan. Yes, Kasi totoo. Albania po, maniwala na po. Yan, nakamagsalita. Yan nakapagsalita. Action na kasi. Kasi po, masarap po. At kung mapagaling kayo, Dudurot, Nino, no ka rin ebidensya. Totoo ito. Albania mo'y... Nakabayang ko retan kaya Oo. kakabayang ko lang. Bayang ko lang. Hindi mo'y sakripisyo. Ini Nestor, sakripisyo ni. Yan ang magaganda manulo ka mo sakripisyo ni. Ano? Muna yung nga po gano'n talaga. Eh? Ang instrumentong galo. Wow. Kumbaga, ikay instrumento na ng Diyos. Opo. Kumayap yun. Alam mo yun, Nestor, oh. Oh. May lambuya po. Talang lang. Kaya mo yan. May lambuya po. Like gampo. Oh, may lambuya po. Oh. Ay, wala may lang bulaw. Ha? May lambuya po. Yan. So, kunin niyo po talaga kaya. Massage therapy na siya. Pero paniwala ko kagitang, sobray pakarga talaga yan. Anak niya pa mo, bengi Kenny, bengi sasarol. May glak na eh. Sobray sipag yung tao yan. Tingka tamong masing-muscle, darating na pong kaya. At niya hangganan. Patya puyat ka po. Dati Kaya kita po kaputo na kanya. mag-work. That pa na may. Dati kita kaputo ng Australia kanya yan in November. Praise God ba? Wala siguro, na-improve ito eh. November. Diba? November na yan. Uli Dati medyo straight man yun eh. Mga terap na sarap. Oo, kaya ginawa pa naging dodo eh. Wala sali siya dodo yun eh. Sa 29 tapos yun. Kaya kung kinahiging ng dodo, banganita, natin tayo gagawa. Diba? Nedar? Alam ko simple ka doon. Sabi ko, palagi ko panalangin. Sopa na ako ng nung nano. Alam mo kayo yung tornado na pare. Hindi pinaka-tornado Nung na nano kanya. ing malagbo para kaya. Malaro eh. Wow. Gagata siya po dar. Paggata siya po. Gatas si Kai. Anlin, pag-misa ensyo. Anlin ngayon yung Kai na halos Anlin puling yung butol. Yung nasi na pare, makatakal na eh. Eh, masyadong takal na marakal nasi nila eh. Wow. Kasi po tabaya. Magbabayad siya katawan eh. Yung kailangan yun eh, maka-diet siya. Saban eh, paano yan eh? Kasi abak sa spirit science. Medyo mas kupidar na eh. Next time na maluwala siya, sagot yun kayo. Ganyan na oh. Ang malwalas na ito. Kaya pala sagot yun.
Masay. Kaya minta ako arayat sa O, ating syurta maluwalas. Ati niyang maluwalas. O, Jun, doon na kaya kalbo ngayon. Ako may pag-upik ang matino. Alima ka niyan. Nakakaya ng bagya. O, pinang O, Jun, doon na ka niyan. Doon na ka niya. Bata Uy, makasim. bakit ibat niya? Bata makasimba niya. Makikibot Uy, so, paano mo malalaking Babang Jomar. Niya, so pamuk manalaking kigino niya. Bata nga ganaganang kain nila ko na nga niya. O, Jun, sabi mo, ikaw manyadsat ka, kita nga manyadsat kandan. Yan pala, ikaw yung advance sa sadsad. Pero ikaw, ali. Niya, bang ka, Jun. Baka ako na pa yun. May alam mo na ito, oh. Grabe, may alam lahat. Natin ako kasis din. Na naman ko siya. Hindi na na yun, ha? Sabi kayo ni Niya kakayo, niya kalakas o, alam niyo? Niya kalakas. Bigyan niya ito. Kalakas. Hindi tao ka? Ala. Ay, Ano di kaya magkita. be? Nanya? Ano tao ka? Pati tawan. Babae din nalan eh. Mo? Hindi ka. Yan. Babae buwak. Ang talagang liwa. Ala. Nalingop. Puto din mo. Hindi na naman. Ala. May labo na. Yan, laro ko ba? Ating bisita. At yung bisita. Siyempre talaga ating manulo, di ba kanyan? Ah, ano? Siyempre ating manulo. Magparamdam na. Nani nga niya itayin mo ito? Tabaran mo. Pakiramdaman kayo, may bala ko, di ka bisita. Nagtaka ako, bigla Ay, eh. ini mo, ining kina. Binabas siya eh. Binabas siya, mga. Wala ba siya? Ano po, bala ko, hindi ko kaya ba. Kaya may utang ko eh. Wala. Bala ko nilabas siya pa niya pa. Papunta ya, palwal. Kaya kayo na eh. Potay dan. Potay. Gondal. Potay, palagi ako idan. Yung mong pito eh. Oo, palagi ako idan. Idan. Ano yung mga babok na eh. Aliya. Puto yung gondal. Kaya lulwal. Ali, makaba. Wala may pinuwa na yan. Alino ito na. Wala may pinuwa na yan. Alam ko naman, albeya mo siguro. Bakit syosyo yata mo. O syosyo. Eh, kaya marawa ka spirit aya. Aya. Ano po, hindi pakilaw pa. Paborito yan, wala namang gagawang kata mo. Ano naman, albeya mo. Ano naman siya sa mga kepo yan, ha? Pero pahuluyan mo rin yata. Eh, di ba? Kan. Hindi kaya kalarin kaya kalana eh. Hindi kaya kana. Stack up eh. Stack niya. Ano mga sistema rin yata. Natin ba series na? Tigdoy na ka. Ati, lumaka ka dyan. Tigdoy na. Nung metang nag-therapy, kalupa mo lang may kanyan. Sabihan ko, 1 year eh. Tong yan, ikit mo wala na. Ini-stop ko. Pangin Ini-stop ko. niya Hindi itong masila makais. Nandiyan mo kay, ito kayo, rasan din, balikan din mo. Tapi di kita pa niya. Nag-argument na pare. Kanyan di. Ano kaya, kuya ako na mag-gilutit, mga tayo pala gagawin mo, kaya mo. Umayin gawa daw, maluan nila ka. Oh, abitan di pang sinturon niya, tamiyawad ka niyan din. Kailangan kasing Mati ang bayan mo. Holy Trinity to every other. Tapiling mo lang karela, alala malasakit. Ala, ikating muna yung kasing gino, ikaw Opo. yung Diyos at yung kaya ka at Yes, kamalasakit. ito yung masakit po talaga. Gusto yung Diyos at yung tao, atin niyang Masakit, pag-ibig, nga po gano'n. king puso na ng tao. Anya sinabi na nga, ako bala mo na sinabi na, sabi ko, Lord, bayo mag-bisa, mag-pray at kaya na Christian na niya. Na kumayabita. Praise God! Mga ilang Sinabi po ta. nga na ako. Mga ilang po to. Malagbo yata ta. Wah, may mga asawa ka ba? Okay! Hindi. O kay Jesus ito. Aliwa kay Jesus, Jesus makabaybok. Puta. Ha? Jesus. Puta binta? Mga ilang po ta. Jesus. Yan, pagkakala ko pa ayo para lang. Imbok na bala mo, itang kulot-kulot. Pamagit na yung kaya katam. Jesus. Imbok na bala itang kulot-kulot. Tapos Yes. makamaputi yan mo. Ni Jesus. Ano? Yapi ni Jesus. Pare oh. At yung kaya katam. Oh, Yan praise yung God. sa inyo, Lord. Lord, anong posible kaya ka, Praise Lord? God. May oriente natin mag-apply. Praise God. Yung ikaw, may oriente. May oriente mo. Alam posible ka, Lord. Diba? I-Jesus ito. Puta, talagang galing ka ba? Maging kain, active ka church. Patalakaran na eh. Kasi kahit kalingkod na ka naman Amen. kaya kumayapit. I-Jesus ito. Balo na yung anak mo yung Christian eh, dami na yun. Balo nito Balo na ako na yun. kasi magkaya. Praise God. Nag-leg. Pinaliwa kasi mag-therapy to, alahan tsaka to. Saka alang panalangin. Wow, ito po importante. Kaya dito kaya importante ka panalangin. Panalangin. Una,
Kasi i-Lord pa rin yung makapangyarihan. Wow. Sa pitik mo pa kaya pa. Burinan ng Lord pa kaya. Pero ya ako yung puso ko kaya niya. Ala na akong alilangan. Pero baya ako Sina, ito ba yung sinabi mo, Sister Nela na eh. Kaysa naman, Albion Memo na eh. Albion Memo, ay talaga magsisya po. Ito yung padalay. Hanapin nga po pino, kailangan gawa kang paralan. Mega di ka, nagawa kang paralan. Gawa ka, kimot ka. Ay, magawa rin mga si Matetaw. Anyang ikit kong kakanyang sabi ko at ikang plano eh. Ang bahal ko na at ikang plano, sasabihan ko palagi. At ikang plano kayo. At siya pa diretso dili pare. Bisenta na pare. Kasi may diretso niya yung dar, ako pakalitan eh. That's the time, lakad naman da. Yan yung kaya. Magdarunong ka niya kaya na ito. Wow, di ulit na ganyan. Dordo, gamalatin niya kaya na. Kaya pinagdotin bulo kasi igit kita, ibigay Tuki tata. na itong ne. Ikaw yung mag-drive, ikaw mag-sakalit ne. May pagkupya mo ko, sulit nila. Diba? Kaluguran dere ang hanap yan. Ayos, Bob? Ay, kaluguran Bob, dere ang hanap okay, Bob? yan. Oy, tanguya po, pwede naman kepuin. Pero, Jesus ito, linibigyan pa niya umayap. Kasi Pero ako pinigit po ko, itong mali ko umayap yan. Kulot-kulot yung buwak, tas maputi ya. Makagul kasi pare, kaya aylo pa. Jesus, ito ano Siguro, mamaputi. maputi ya. Jesus. Malalaki yung style eh. Kaya Jesus. masibing itang kapatid nito, kaya masibing paycheck eh. Bang kaya katawan. Yapi ni Jesus ito. Kaya nga din, ay, Bob, atigal sa'yo, Bob. At Hanapin yapi ba? ni Jesus. Atigal sa'yo. Amen. Kasi malabat ko nung paano lagi last week ko, Lord. Hindi mo na mapabasukan ako sikat. Niya sinabi mo niyang bumiyat na anyang first time sabi mo, malagoy Pasko, bala mo itang Oo, magbipas ko din eh. Bala mo magkay-kay. Wala maging kupang. Bala mo Ako- magkay-kay tang isipan kung buri ko, bala mo man. Ako po kayong kupang, malagoy Pasko. Ako itama ito nga, malagoy Pasko ako. Basta maniwala kayo nga po Yes. ginawa ko. Kasi nung ay kamaniwala, muli na ako. Yan, maniwala ako, ay kamaniwala. Wala na yun. Alam mo rin, Kung kailangan- wala ka pananampalataya. Wow. Kasi sinabi pa, halang ko kontra na. Alam, kailangan mananampalataya. Malo ko yung Lord, bigyan ka na tulad yan. Diba? Wala, alam posible ka. Diba? Ne? Diba? Bob, kahit bagay-bagay mo, hindi mo mag-amo kung sisipag mo, masipay. Kaya, junior. Yan. Makanya mo Bob, masaya na ako Bob, ne? So we have to pull it. Okay? Yes, Lord. So na-stage mo mo ito niya. Thank you Lord. Yan o. Ne, pare ne? Lord, ikaw yung Ini-importante. Dati ka kanya rin, wala yung datay niya. Dadag niya pare, kinadag niya. Ngayon may akala mo, kinabi akala mo yan. Yan ang sigalupit Ano? ng pegaralan. Ayan may ayamana sa kita. Lamedar o. Oo. Oh. Wala mo. At may pang session niya ne. Oh? Amen. Oh, miras na yung kuntod ko. Miras na yung Nandito gano. sa atin si Jesus. Oh, yan na. Sisipan ako pare. Yan, luwas na oh. Bah, Lord. bah pare, luwas siya pare oh. Thank you Lord. Oh, lamedar ang gano. Eh, gano. Pasalamat. Oh, yan, oh. Yan, Lord. Sisikat na yun. Oh? Dati pag gamit mo May lang pati dar. May sakyan eh. ito. Talameda. May lang po siya. Oh. Talameda, may lang po siya. Oh. Aywa. Oh, may lang po siya. Dati pag gamit mo yan, Hmm. gugulungol niya. Salamat kung Jesus ni Talino bigyan pala ako, Lord. Itamang wali ko kumayan bilan. Yan ang abog ko. Saan Sabi kaya ka, ako eh? itamang wali ko pa kaya pa. My Lord. Hallelujah. Kaya po eh naman kay kahit talaga. Talaga, Alam sulod ko na rin. kasayang nun. Sulod na rin yung siguro pang cowboy niya. Kasi Kakain ka rin ng cowboy style niya. Kung baka maungi niya. Aba, ple. Wait naman ang cowboy mo. Mabiyan naman yung cowboy kanina. Marami yung Low Ranger kanina. Nag-stack mo, pero itong cowboy na kita. Oo. Ay, masulit yung si Bala Boy. kalabunan meron nga anak niya. Diba? Sobra. Kaya ako din ang customer ko ba, tutuloy ko lang alialiwa. Ito. Mga nyambo. Ngayon pa siya gagawin yung mamasyal ko, makabekat na. Kumustapan to. Hindi masali siya na ako. Kapag siya lang kayo, kumusta niyo ba? Punta ka na na, okay na yan. Siyempre, kumusta mo pa? Tagi-tagi mo naman na kanya din. Umulita kaya. Diba kakatakan niya ko at tagya rin. Nung bulisak naman ka. Parang mayroon pong humipo rito na humipo sa kanya. Naramdaman ko. Parang mayroong pumasok na humipo rito. Sa kanya. Opo, parang lumangkot eh. Oh, ang text po kanina na ito eh. Naman pare. In the name of Ika Jesus. magkaya, ika magkaya, ika magkaya. Jesus yung linapin. Oh, Kaya ano? may pakayap Eh? ni Jesus. Oh, May pakayap ni Yan, ito pare. Jesus. Dati lalaban na rin. masisinida. Dati, Di ba? Are you okay, Bob? Ayos lang? Ay, ano? Hinipo niya pa parang hinipo ito eh. Wala mo tiglino ba kayo kaya? Wala mo, tingnan na. Wala mo, tingnan na. Kaya, nagtaka ko, ilalak kinipot, may nalabot ko yun.
Siyempre nga, pumunta talaga, pa-check na yun, bagya-bagyaan Yes. Yao. Sabi ko kaya tapos, Bali, eh. sopan mo kumanalangin kay Diyo. Pero na kumain pita kaya. Kasi ako yung kumisa na ang bengi. Kasi kanya. Kasi kanya. Kaya ako dapat kaya yung tao, sinabi ko kay Gil, kay pakinaman. Nung talagang laking faith, makuha ko kasi iyak mong dila makanano ko ako. Wala, pisawap-sawap na yung mga nalamin. May ko akong clue na sabi na kaya may tampita ko Oo. Kaya Apo, nakana ka! kaya ba't i-kaya na lang yung ayaw mo niya batch may ate, nanali. Ayaw mo niya ka nung ataag yung asawa na niya. Dinirect siya, ayaw mo niya agyaw. Opo, ikit kay po da. Kasi po da, sinek kay po. Sabi ko, Alina, medya niya na yung sarili. Kasi ako, at hindi na ako ikitsundo eh. Nabala mo, pinagkain, tapunta ako, may libing nepa. Hindi na. Ikay, isa ng nanali. Pata na pide, sinek kay pare. Pero pag-pray ke, inosyon na niya ba pag-pray ke. Kung ngayon eh, sabi ko kay, halika na yan. Halika na pakilaman. Kasi po ako, hindi na ako ngipit. Ngayon eh, tanggapin niya yan. Sinil po, bayan po kaya, bayan po. Sabi lang, di sabihan ka na. Medyo cute ko po. Yan, sinabi ko, tagapan niya nila. Sinabi mo, pigamita niya. Ngayon eh, kaya Parang po, kahit niya ka. Anya, sabi ko, kaya, mo panalangin mo ngayon marag mo ng bagay ka na. ay, yung pangadi po, nandiyo ko yung The pangadi. best siya kasi Lord Jane, money muna kaya ka. Hindi po, kaya bulit tagapan niya ni Tor. Buling yung ubra ako kay Manila. Ako, ay, sigo security, akong boss eh. Ngayon eh, di na tanya po yun eh. Kapag hinap kayo nga po din, nabinyo na yung gamat na ako. Kung gama ko, kakanyang ko po ba? Tapos ko mag-keping yata yun ako. O ili ako kay security ko, yun ako may cobra. May gano'n ko, may gano'n lang may nila. Dating nga ako, apa na ba ang ganyan, yung kapwa ko. Yes. Ipala ikot niya katingga kay kareta. Alim mo ka mo basta. Alipo. Katingga sa south ka to. Ating ko pong kaya. Yes, nakalalo ning din. Nung wala ko pong kapangyariting bispas na nga pong gano'n kaya pag yun. Kung Gabayan. therapy motor, ay, Gabayan. hindi na po. Gabayan. Susukulay na ako. Masama-masay ng kaldero. Ay, mag-gini. Lay pastor. Diba? Lay pastor taman kay kita man ako pastor yan. Kinawal niya ano ning din. Ayun. Lay pastor. Ba, posisyon ko magyabak. Ganito yung posisyon. Yan yung posisyon mo. Yan yung posisyon mo. Very good. Kapaya na ruwa Diyos ka. Ining balamot hindi na lang kayo kaya may lambuya eh. Atin na lang kayo. Atin. Ikaw sinabi. Oo, kaya may lambuya eh. Yun ba kayo na balamot hindi na lang. Atin na lang sa. Yapin. Akin na balamot. Wala liwaya ko liya. Maliwaya ko. Tang balamot. Dami ito, maliwaya ko. Siguro. Diloya, ikaliwaya. Normal na yan. Normal yan. Hindi, may lambuya. Alam mo na, oh. Lami. Oh, pare, oh. Hanggang kayo, kakain eh. Pero lima, lima eh. So siguro, step by step. Yes. Diba? Lami liwaya ko. Diba? Punta kayo ng Jun ko kasi pa may nasigan pero sentro. Hello? Yan din pa ulit din tayo. Talaga yan. Kaya kita kasi. Pati mo kayo kitutukin na bukas po na tapos short na po naman agad din kayo na Short na mo, short na malwalas na ito. Torto niya mo. Short na pinakakainin na Huwag to. ang machuya, palitan mo na. Bali Wow. ka kanya muna. Wow. Kasi kaya kahit ang pinaka-muscle kayo ni, pinakakainin Ang na short lang. na mga Awa, luwalas. tinayamag ka. Kaya Pasulot ko nga ba? Putang bagan diluan. Pwede ka na. Ay, ito na. Wow. O tabaya dati niya, ito na ito ba? Pasulit. Aliwaya pinakuya. Palaguya ko. Normal yun. Iniaya normal. Ito normal yun. Alam yan, aliwaya ko yun. Aliwaya ko yun. Step by step. Ano? Step. Alam mo, aliwaya ko yun. Alam mo. Step. A little. Step. A little bit. Step. Tingnan, mag-step niyo muna na Ito ang alam mo. Diloy mo ito, mag-team ito. Waliway. Waliway kulay, brad. Aliwaya ko. Wapin eh. Aliwaya ko. Alam mo. Aliwaya ko ulit. Tsaka wala may raguya pa yan. Wow. Kesa kaya niya alam. Waliway kulay. Wala dito sa itang apo dito. Wow. Tadi. Alam mo? Ay, ngayon na po. Oy, wapin! Wala dito sa itang apo dito. Waliway kulay ba? Alam mo, aliwaya ko ulit. Wow. Tsaka maraguya. Wow. Hindi malatiya lang. Alam mo, normal yung metong na. Pag normal yun. Hindi malatiya lang. Wow. Alam mo yun. Oh. Alam mo yun. Wapin ka. Ay, tayo. Akit mo ito. Alam mo yun. Oo, di mo ito malati. May ito Wapin. malati yun. Waliway kulay. Ano ba ka? Niya. Alam mo itong may silibit na ito. Ati ko po alcohol dar. Ikaw, Pare mo alcohol pare.
Nawala na yung gamat mong yung gamat, ano problema ng gamat? No? Ini. Hindi yata yung may pili yata, may semento. May semento Kasi ito yan. yung po ini. Kaya yun ako may stroke. Aliya. Hindi may stroke. Pero pabili man kita mga paspagdita. Bata aspirate na. Hindi na yung bagay. Na. Oo, bata aspirate na. Aspirate mo kayo na kung pangkuryente. Hindi naman yung nakapila pare. Malita. Aspirate na. Ayun, makakapagtaka natin. Wow! Ano yung diyan ulit-ulit? Oo. Ano yan? Nang yan, pare. Ikaw ba Ano yung mga metro Eh, to? Alam mo? parang Nestor. Ano yung bala bitis siya? Ay bala mo kaya yung metro. Metro. Hawking kaya ka. Yung sasabi pero Totoo pa yung sasabihan mo, ito siguro talaga. hindi pong may kaya ko nandin. Buhay, lilibya po. Sinopa na ako na Sinopa. kinain buhay. Kasi sabihin, natin 10 chance. Natin. Natin 10 chance kung Ay, malati yun. Metro. maliti po ito. Metro, malati natin. Wala ka. Yung nga pong, ano ba eh? Yung nga pong gino yan. Pinitsuran ba eh? Yes, talaga. Okay ba? Aisha? Tres. Okay po pang sulat ko dan. Siya po kaya? Ang sulat. Ang bago tayo nagawag na. Kasi itang kuryente na po. Ay, wala gulay ba? Dan na. Tres siya. Bumotor ka itang kuryente na. Tres yung kuryente na. Bumotor yung kuryente na. Nagpila niya kayo. Balita balo. Magulo na kaya rin tawad yung kadali lalakad. Magtinday Jun, nararakan niya. Hindi barkada na kanina eh. Kaya, diba? Ba, rin kabagkada na may palakay pagdala niya prutas niya ni Maya Taki, Maya Tia. Ano kanya po? O, itang Maya Tia na itang kapilan pa Maya Dibat King Italy, sabihan na putala niya ngayon, ini ako tala, paring minu niya. O, ngayon may makaisiwi paring minu kikay. King Italy. Kasi kayo nga mga hindi gagawan din. Kaya na makumbang bawa na Ano kami. mo yan lang mo? Siyempre, gano'n gawa rin. Makanya lang. Halika, gino na pare. King kay Authority, makanyan mo. Neto ang manyala mo niya. Gamitalan dyan, pang yelo ka nito. Makanyan, king kay, Hello? ulit Trinity. Pang yelo na baret. Tapos, wala naman lari ka rin. Makanyan ngayon, makanyan mo. Siyempre, kaya lang, may gara lang mo. May gara lang mo daw, pero walang, alam talaga pamanulo. malasakit. Alam Ay, tayo. pamanulo talaga. Kasi pag talaga manulo ka kailangan. Di mo nga. Ito, kaya mo na kayong kaya, sikreto ng kaya, pamanulo. Yan mo sa salikot. Dapat nakasapo yung kapwa mo. Nakasako ilod yan. Lumatik yan. Di ako sige. Algar kayo ka. Ito, manda na. 4 muna yan. Patutin pag yan. Okay siya ba? Bawas na kayo. Ay siya. Okay na. Sa 50 minutes po yan. Okay. 50 minutes guys. 50 minutes itong kukulitin natin. Ayan, ikakat ka na para may pasok ito sa vlog. Pananoorin. Yan. Yan naman kapa. Punta na po. 15 minutes po ito. Balita. Tapos sabihin mo rin. Kasi